الله من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكفء والنظير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه وخيرته من خلقه صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تعقب الليل والنهار ونسأل الله أن يجعلنا من صالح أمته وأن يحشرنا يوم القيامة بزمرته أما بعد فيا عباد الله يقول الله تعالى سبحانه وتعالى في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال النبي صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن ثم أما بعد mengurip Allah subhanahu wa ta'ala permintaan Allah subhanahu wa ta'ala agil katitimutan musliman to nagil di katimutan musuh Allah subhanahu wa ta'ala permintaan Allah subhanahu wa ta'ala atau fiqan tanunyan sa rizki tanunyan sa rizki halal abo yamanan na rizki ilmu ay kasabapan na yamanan na isutan musuh yan mengurip Allah subhanahu wa ta'ala kalau iga iso ya maana niya na dito nung di ka panayaw ako kapasul bulan Ramadan. Na iman ko nakatiyang managdunatan tanong niya. Ay maana niya na tuos na yan sa tantun kumagal na ya maana niya napapagisbo ya maana niya na masak. Nabutan to kumagal napapagisbo mga umurtan. Na aya kailangan ng katanong na biyang koto ang kakailangan katanong. Why? Ay maana niya na may nagkatanong sumaginawa tanong wadi tanong matataman. Ha? Biar kaya may pus amulan Ramadan na sumangataw aming lugal bagsaya maanan niya ng mga simba po Allah yang muasa aniran so Ramadan yan ang bayang aniran so mga tarawih nitinubiran so tahajud niyamat niya sinalo sa Quran mubarak alaikum ha ay maanan yan namiya buntong tanong why mamu sumangataw inindiray nung niran so mga simba sa kaya bulan Ramadan ay ang maanan yan nadiran sila at kung mga pagtanong, ako pa kaya maana niyan, naging ko din hindi ka panguasa. Nasupod ang mga simbol na hinitagap. Subhanallah. Why? Ayaw maana niyan, ikaw na kapagaling mo ka mapadukuin na yung Rasul sallallahu alaihi wasallam, marami maankum ri'in adraka Ramadan walang yung parupi. Kaya wiswisan natin mo Rasul sallallahu alaihi wasallam. Duwan-duwan niya natin mo Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sultaw, ang miyarot Ramadan, sumiyabulun subulan Ramadan, na doon rin din Allah subhanahu wa ta'ala. Nabag-isap na yung ano yan, na at-at ni Rasul sallallahu alaihi wasallam ang mga tao, apiyan mo sa kanilang subulan na Ramadan, na ayaw po kami ako ay rano na pawaw abungus. Ang tunay sabab, dahil ang panagbigay at yung pagkangani na yaman na yan, at pinapabigay sa pagpuwasa yan. Mangurip ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ayun na kinanglan na katanong na, giyang po tuwa, di ka pa magitunga sa ginawa tanong. Why? Kung ano ko mapit sa ginanadwa. Why? Natuos man sa ayam anan niya na mga puwasa nga, magalabak ka na tiyari mo Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kaya bulan Ramadan. Nagyang po tuwa ayam anan niya, na dapat nagkapakatan yung bulan Ramadan, uli na sukin galabak ako bulan Ramadan, nakupya ka kapasa ng bulan Ramadan, ay tatarus ka niya. Upang makaligali man ang buyak, ngayam anan niya, nagyang po tuwa niya pa ng buyak, nagdurag sa giyang kaya po sa bulan Ramadan, ay tatarus ka niya, natuos ang ito at tiyari mo Allah subhanahu wa ta'ala. Yun po tamagal pa ako mula ng Ramadan. Opo naman, hindi ko mga ulama ay nagmumuan tigyan at tukos at tigyan na datang ang iyong koto ang puwasa utawat tigyan yung tagalabot yung mula ng Ramadan. Nagyang koto ada mong papakataling mo mula ng Ramadan nagyang koto ang galabot yan na ayaman na nila so kayo po sa mula ng Ramadan natin ko kanya. Pamanganip sa bayan, ang minip sa bayan. Natusot at di mo nga ako naman sa ayaman na nila. Datang yung agyong koto ang galabot yan. Mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala. Di tanong hindi rin yung nakiagyan na iyaamuluti. Pusti wagama, ayam anan niya narakasuti. Ulo wagama, dito sa sambayan. Di tanong hindi rin yun. Madagyan kaya kaya pus na bulan Ramadan na itataros ka luto. Di tanong hindi ba?
Api ito ni galbog pa kung lang managalbog ka mga siman ang kung kabubugakan sa ayaman na nila. Sabi ang nadakipan na yan. Nakatanin mo mga sa anuman na mori, nayabag ang bagan ipagisir ka na, susambriyan ka. O pa makabina sa adir, punta sambriyan ka, na tunay ba yung dinadigandiyakan? Ano tunay ba yung dinadigang pamuasa? Ano tunay ba yung papipi kakabalalo? Ano tunay ba yung mga galbog ka, mga pipi, amay ko susambriyan na ibubagan ka? Na may namukas ka na para sambriyan ka. Na makatanin mga sa anuman na mori, kung makapas ang diyang puto, asambriyan at yung Rasul sallallahu alaihi wasallam, kami ang kapasak isunang na galbog ka. May nutanutong budagan, subhanallah, ha? Itatarus-tanong lagi, api-api diyan kaya bulan na Ramadan na may pos, kasugal na magtanong na itatarus-tanong nito. Kuwan. Ba't ano mabalo yan, sigong mga ulama, Ramadanig, anto na kumutulan sa Ramadan, ayab simbol niya na subulan Ramadan. Ayab simbol niya na subulan Ramadan. Anto na yung sabab? Kita ada makatanim masubulan Ramadan, na dito yan, lang na balog niya pulo na. Ugay, na makatanim masubulan Ramadan, lang na simbol, Masya Allah. Alhamdulillah. Di manang boya, di mangwasa, di sa mga simbol. Okay, na may post subulan Ramadan na guminap. Anto na yung simbol niya natin kumakalaba, yung po ang puwasa. Ay, yung mga ulama simbol, naging po tuwakan na nung puwasa, dito sa Allah subhanahu wa ta'ala, ay tatarus-tanong naging po tamagal na magta ng mga simbol po Allah subhanahu wa ta'ala. Ay, pinaka-importante yung mga oras ng Allah subhanahu wa ta'ala, na di tanong pakalipipatan, naging po tuwakan, tubat tanong po Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya katubat, Pagkanya katubad mangurip ng Allah subhanahu wa ta'ala, naging ko ito ang itinawal maasi wal tulog. Diyan ko ito ang kapalang kinainga kong mga dusa. Ako yung mga niya ng mga maranat agalabag. Kuway. Naging kaya pa kay po sa bulan Ramadan, nasugal ang pagkat ko dapat mapakatanin ng bulan Ramadan, naging naging pagkaling, naging naging pagkaling. Kuway. Kung nakabimot ang galabag sa atang bulan dusa, kaya mapakatanin bulan Ramadan, naging natantas, kaya pakasupulong bulan Ramadan, natatarus na kanlaki. Hindi dito patikahina ni kondisyon kaya makna niyan. Nakakutarim ako kaya makna niyan na ay makna niyan na makatawatan. Ikadua, na anlada maanla tauda maasi. Dia po tayo pisnita ka. Adingan ay makna niyan pagpatuan ang dia po tayo makna dusa nga. Pisnita ko lang mga dusa nga sa dingan nutuk pagpatuan. Upa makadingap sembo yang nadingan ay makna niyan. Upa dingap sembo yang nabangon tukuy. Panamriyan ka. Tatarus naman na dia po tayo nga panamriyan. Sugal na pagpato ay makna niyan na Ramadan. Natatarus naman. Di mo tayo makna niyan lang. Ikatlo, nagyan ko ito at takarabu ilallah wal iltija. Diyan ko ito ay makna niyan tatarus naman. Nagyan ko ito at nga di kapunta karani ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ato di ka papakarani ko Allah. Diyan ko ito yung di kapunta doon. Pakadaga lang ang ginto ang atin doon ko Allah. Pakay ko nga pasimagalabag kaya makna niya nakadudunia. Tagaga na nagyan ko ito. Then natigil niya lang ang bula. Pangurit mo Allah. Umanigan sa pagtanong ka dunia. Api yang may minutos na ikristo to. Dan na pula ko yung tanong. Kung saya maana niyan, alay pag-isir ka sa anuman na moray, Nabi Rasul sallallahu alaihi wasallam, nagyan ko ta umur ka. Ano no pinusat? Diyan ko to ay maana niyan ang mga oras ka. Diyan ko to alawas ka, wanda ngay usat. Ino mga disipo, suwasukat ko ba, wanta kasi ko pamburan usa. Na ipag-isir ka na din, napipala ko yung tanong. Nangurit mo lang, di tanong pikit mo na sa dahil na kudito talo sa kaeluya. Ay manasa ba, di ka pangangal, pupunto sa dusa, dahil hindi niya kapibalingan ko, Allah, nakatawa niya nang nabali ko makapatay. Ano nakikir ka tanong ko tayo? Lanong tanong lagi ko makapatay. Why? Nagita ko patawa ni Anto na masa, akakong markotanong kapatay. Sigudi na di ganun kalabag sa dusa, anta kasi sigudi na di kapsimbel ako Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikaw wala ng pagaling ko, abatan ng katapantag niya kapatay na sigudi tanong di gambaran sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala kaya tulila. Maulit ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pakadakanta kami po pakadanta ng Allah subhanahu wa ta'ala. Naku ayam ala na yama na niya na bibinawa yung tanong. So ayam ala niya na alnabi niya bibinawa yung pagalinan. Na ginawa niya na ayam ala niya na antari magiyong po ta mga simbol niya. Anti puro agiyong po ta mga amaliran. Ayam ala niya na nilang maparuli. Agiyong po to ayam ala niya na mga banas wa Allah subhanahu wa ta'ala. So Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu na inaluin yan, at tigyan, abalig na, ay maanan yan na, minisampay na kami, kaya tuka namin tigyan, asa ano nga na mauri at tigyan, na munadi, na benanaluwag yung puto, ato benanalo. Why? Nang gumilawa ay nalaabo. Ano sung mga tawa, para maap. Mga tao ay maanan yan, na andun, di ka pa kasunod pagarin yan, namya apan yan. Andun, di ka pa kang gulo pagarin yan, sa ayaman niya, ito ratang ginawa yan, namya apan yan ito, na ayaman niya,
ng Buddha sa musira ni Matwat Ibu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mga namuri. Pwede po na yamanan yan, sa yamanan yan, na dito kanya na balas, naging po ito ang mamaak, yun po ito muli na sama. Mga ulit na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kung di tanong ko Allah, atau piman tanong yan, sa makatuban tanong, sa may tanong, sumisugal yung pagtanong, sa giyang kayamanan yan, ang mga galibang tanong kung bulan na Ramadan, ako luko lumatas ma'ul, astagfirullah li walakum, walisayril muslimin na mikulitan, fastagfiruhu minnahu wa tawwabu rahim. Alhamdulillahi wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Ma'arif na Allah Subhanahu wa Ta'ala, amang tanong Allah Subhanahu wa Ta'ala sa tawfiqan tanong yan, sa rila tanong yan. Qala rabbukum ud'uuni astajib lakum, amin ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram. Allahumma inna nas'aluka al-jannah wa na'udzu bika minan nar. Allahumma inna nas'aluka al-jannah wa na'udzu bika minan nar. Ya Allah, faghfir lana dhunubana wa illam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram. Ya Allah, taqabbal minna du'aana. Ya Allah, taqabbal minna taubatana nasuha ya Allah. Allahumma taqabbal taubatana ya Allah. Ya Allah, faghfir lana dhunubana fa illam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa fahman wasi'an wa 'amalan mutaqabbalan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa fahman wasi'an wa 'amalan mutaqabbalan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma tahhir qulubana minan nifaq wa a'malana minal riya wa alsinatana minal kadhib wa a'inna minal khiyana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram. Allahumma inna nas'aluka al-jannah wa na'udzu bika minan nar. La taj'al minna ahadan mahruman minal jannah. La taj'al minna ahadan mahruman minal jannah. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar wa qina 'adzaban nar wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-akhyar wa sallama tasliman katsira walhamdulillahi rabbil alamin.